we're back with our final set. And you're still with your Manong June sa Real Sugat with John Mark Pastor. Dito lang nga po kasamitan ng radio station Tinterot, Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio, Santiago City. Kada tayo asok na, di jing himat sa rabaw nila misanan. Elvira na, problema na nung kasi umulog tata. Naggato kitang lagtunan sa amutan. Kitang taba ka mapilayan. Ha? Dati nagulugan na. Hindi ka. Tugaw. Nakainisig yung tugaw. Aha, araw ulit kami po awan iti text line tayo tatang kanito ta. We are doing some recordings. Awang kami dito sa Santiago City. And by the way, ito no, Enero 23 po ulit kami maawis nagitiso amin na pong taga Alfonso Lista to watch us live perform at Alfonso Lista Amphitheater with our concert for a cause entitled Sonata Carruba. Okay, the great close is at 7 p.m. So dapat sasabayan niyo po timapan. Tickets are sold ngam di kamo no kasano ti pamayanda. For 2,000 pesos, 1,000 pesos, damati 500, and damati general patronage. I guess 100 pesos. So, tulong-tulong karuba para iti pagsayatan ti umili. Yan. And once again, katagati nagsubli, nagbuya kata kami. Thank you very much for staying with us up to this moment. Katiyaman kami. And yan, Jojo Halili is watching. Hello ka Aruba. And of course Ading Rainy Miles and Kabsat Sonia Castillo Santiago is with us. And Florence Mohor Sebastian. Shout out po sa mga taga Nueva Vizcaya watching from Singapore. And Leah Valdez Manzano says here, Happy New Year mga ka-Aruba. Ay talaga and and pa-shoutout din po from La Union. Sa La Union, kuna na from Dubai. Greetings coming from Edralin Cabildo. And Mara Alay Ay Cuenta watching here in San Francisco. So nga ro titid mi kada kayon ti damo nga sonata mi apo ket kuna ni John Mark hantapelag kahit kuman nga busatan iti sonata nga Ilocano dato yung third set before nga mapanta din ti English songs kuna na. So dati nga rin na po iti karareglok launay nga sonata song called 3 a.m. para kadag iti ada insomnia na. Mangaw awagan ka oras alas 3 ti parbangon mangegmu samit samiweng ni ayat may sa papel na sirayan tasibay mo ako na ay ayaten ka. May sa anang ted ken ka ket puso nga grukbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagid tapuso siya kagrayo ken ka ngaminawan kapadpadam ngadat ka unggat awan makabulod ngadda kadtoy puso sikalaeng biyag ko ngaminawan kapadpadam ngadat kaunggat awan makabulod ngadda kadtoy
tuy puso. Si kalaeng biyag ko. May sa anang ted ken ka, ket puso nga grubab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagi, tapuso siya kagrayo ken ka. Gaminawan kapatpadam nga dakaunggat, awan makabulod nga dakadtoy puso. Si kalaeng biyag ko. Gaminawan kapatpadam nga dakaunggat, awan makabulod nga dakadtoy puso. Si kalaeng biyag ko. Si kalaeng biyag ko. Si kalaeng biyag ko. Song called Alas Tres, Iti Parbangon, Karuba, and Jojo Halili says here, Karuba pa shout out sa mga clients ko. New style Paranaque at Ilocano nga client mi itata. Ayan, sa lahat po ng mga pasyente ni Jojo Halili. Pasyente ko na ako nata, Diyos ko, madungyaran na kayo dahil ito'y apo. Joke lang. Sa lahat ng mga client, hindi naman pasyente, client. Dagiti kahit na agpapintas apo, please visit New Style at Paranaque, Metro Manila, and look for Jojo Halili, one of the best, hairstylist, and of course amin yan apo mabalin na ngaramidan kada kayo dita. Missing you here in Isabela, ading Jojo. Umay kamot intuyan ta kulaya mamot tibok ni bakit ko nagpakulay ka kasalamat datay manikinan apo sa pasabali mo titurungan tay buok nan hanga na urnus. And Rebecca Picar, Happy New Year Karuba. Request ko song Maudi Abilin Ilocano song. And pakibati nga po sa lahat ng mga taga Dinapige from Naning Ramos watching from Dubai. So sa lahat po ng mga taga Aurora Province, Dinapige, good afternoon daw from Naning. And Carmen Fernandez says you're watching from Singapore. And Naning Regaton Ramos, wow, ang galing nyo talaga mga DJ. And embag nga malam kung nanawat ni kabagis Ella Martin, mayat agdingag ti Ilocano songs palengke time metten kung na so ingat-ingat kabagis Ella. Ayan, ato ko si ax to gayong ti oras ti ba nagpalengke di Hong Kong. Ito'y Isabela agpalengke ka ti kasto nga oras na nalais dagi jay magatang mon nga karkar ni jay palengke na laylayon dagi tay gulay. So the best time ito'y probinsya nga apang kamakitsenda apang kamakidapon is early in the morning, as early as 5 a.m. kas day apo ti makitsenda dito'y ili mi aramon. Di ka di? On.
Kat ading oras, mamaturog ka pa ilan. Rowena Rhea, ading Rowena is watching. Thank you very much, Connie Fachoy. And Catherine Sadoral is also watching. And ading Rainy Miles, once again, kuna na kablaaw man, to kayam ko kuya nga ni Joseph Pascua de la Cruz. She has joined us, enjoying listening and watching sis. Enjoy watching sis ko na naman. And tama ko ding message. Pa-shoutout man mga idol, mga family ko nga dita Kadastrad, Villamagat, San Mateo, Isabela, isuda nga upat nga anak ko. Dave Jr., si Di Rambo, kastamat ken lakay ko, Jose Jr., alias Apyong, ken kastamat dagiti naganak ko miss ko isudan. Thank you mga idol. Dati man ko, favorite natin Rainy Miles, kaya mo? Later on. For the meantime, here's a piece from Inigo Pascual. Wow. Yes, kunada nga rod because today is Valentine weekend. Kunada, they do believe, the people do believe, nga kastuing nga weekend iti Valentine, ket masad ado kano ti ag-date. Kasi nga walang pasok. Diba? Last February 14, at iti sarak. Diba? So nga, awan ti chance ng rumwar, agliwaliw. Ayan. So nga, itatanga ka nito, kada kita in love and the time lang makidate para kanya dito nga sunata kan para kada kitimatan agmay sa di nakinita talaga ang arod para keng ka. Wow. The new style, here's an atan Paranaque. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama, buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko. O aking giliw, di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y sapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo. Masaya't kontento na ako, wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko nang nasobra na sana'y tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito, na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco, liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya.